Mahalaga ba sa iyo ang iyong personal na informasyon? Gusto mo bang malaman kung kinokolekta ito at kung saan saan ito ginagamit? Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ivy Patdu at pag-uusapan po natin ngayon ang Data Privacy Act. Ito po ay isang batas dito sa Pilipinas na nagsasabi na mahalaga ang personal na informasyon ng bawat tao at ito ay dapat na pangalagaan at protektahan. Sinasabi po nila na tayo daw ngayon ay nasa fourth industrial revolution. Anong ibig sabihin nito? Nararanasan natin ang kapangyarihan ng teknolohiya na nagpabago ng paggawa natin sa araw-araw. Ngayon, maririnig na natin ang katagang artificial intelligence, internet of things, big data. Ibig sabihin, napakaraming impormasyon ang kinokolekta at ginagamit sa araw-araw. At nararanasan natin to dahil sa loob lamang ng mga narang dekada, masyado nang naging malaki ang pagbabago. Ngayon, uso na ang mga smartphone. Ngayon, ang dami na natin pwedeng gawin. Pwede kang pumasok sa isang bahay na merong computer na pwede mong sabihan na buksan ang aircon o isarado ang mga bintana o buksan ang ilaw. Marami na tayong mga bagay na nagagawa dahil sa kapangyarihan ng teknolohiya. At dahil napakaraming impormasyon na kinokolekta, nagiging mas maigting ang pangangailangan na maprotektahan ang personal na informasyon. Ngayon nga lamang na nakaranas tayo ng pandemic, sinasabi nila na ito talaga ang nagpamulat sa atin kung gaano kahalaga ang sinasabing digital transformation. Lahat ng bagay tinaya ngayon gawing online. At muli, ito ay paalala sa atin na kung Magkakaroon tayo ng mga pagpupulong o makakapuha tayo ng doktor na pwedeng makapagkonsulta online. Ibig sabihin, maraming mga impormasyon ang nalilipat, kinokolekta gamit ng teknolohiya. Kaya, importanteng-importante sa panahon na ito, ang right to privacy. Ano nga ba ang right to privacy? Ang sinasabi nila, ang pinakapopular na definition ng right to privacy ay ang right to be let alone para bang walang pakialamanan. Ang right to privacy, ang ibig sabihin ng karapatang pangtao na ito ay ang bawat individual ay dapat na hindi mapapakailaman sa kanyang pribadong buhay, sa mga bagay na masyadong personal sa kanya, sa kanyang katawan, sa kanyang bahay, dapat meron siyang privacy, meron siyang karapatan na hindi mapakailaman. Isa sa mga aspeto ng right to privacy ay ang data privacy or informational privacy. Anong ibig sabihin ng karapatang ito? Ito ang karapatan na nagsasabi na bawat tao meron siyang abilidad na magkaroon ng control sa kanyang personal na impormasyon. Pag sinabing control, ibig sabihin dapat alam mo kung kinokolekta ang iyong impormasyon at meron kang masasabi, meron kang karapatan na magbigay ng desisyon sa kung paano ito gamitin. Kailangan na alam mo at alam mo kung paano siya napoprotektahan ng mga tao na kumokolekta ng iyong personal na impormasyon. Isipin mo na lang na magbuhat sa pinanganak ka, meron ng kumokolekta ng iyong impormasyon. Nagkaroon ka ng birth certificate. Habang lumalaki ka ng impormasyon mo, may kumokolekta pa rin. Kung pumasok ka sa eskwela, pumasok ka sa trabaho, kumuha ka ng ID, nag-open ka ng bank account, personal na impormasyon ang ginagamit. At dahil napakadami ng iyong personal na impormasyon na kinokolekta ng ibang tao, ibang kumpanya, ng gobyerno, naging napakalahalaga ng data privacy. Sabi nga ni Senator Angara noon nung ipinapasa pa lang itong batas na ito, in this digital era, information is the currency of power. It's valuable, coveted, but at a very high risk mahalaga ang personal na informasyon at dapat itong protektahan. Kaya meron tayong batas na Data Privacy Act. Sinasabi ba ng batas na ito na hindi na pwede na mangolekta ng informasyon o hindi na pwedeng gamitin ang mga impormasyon tungkol sa tao? Hindi. Ang batas na ito ay nagsasabi na dapat nga na suportahan natin ang paggamit ng informasyon. Dapat nga na makakuha tayo ng Napakaraming benepisyo dahil sa teknolohiya at informasyon. Pero hindi dapat maging hadlang ang Data Privacy Act dito sa paggamit ng personal na informasyon. Sinasabi nila halimbawa kung may gusto kang malaman ng mga informasyon tungkol sa mga transaksyon na nangyayari sa gobyerno o sa mga opisyal sa gobyerno, hindi pwedeng sabihin na may Data Privacy Act at tayo bilang sambayan ng Pilipino halimbawa ay eh wala nang karapatan na malaman itong mga bagay na nakakaapekto sa ating buhay. Hindi rin ibig sabihin na dahil may Data Privacy app, et eh titigilan na natin ang research o mga pagsasaliksik dahil dito napakahalaga ng impormasyon. Importante ito para makagawa ng magandang programa ang gobyerno para mapaunlad natin ang ating mga sarili para mapabuti ang buhay. Importante ang research so hindi rin sinasabi ng data privacy act na bawal na ang mga ito ang sinasabi lang ng data privacy act habang kailangan nating magamit ang teknolohiya at impormasyon para mapabuti ang ating mga buhay huwag nating kalimutan na ang bawat individual ay may karapatan sa data privacy or informational privacy na dapat ang paggamit ng personal na impormasyon ng individual ay hindi makakasama sa tao yan ang data privacy act So ano nga ba ang covered, no? Paano mo masasabi na covered ng batas na Data Privacy Act ang isang bagay? Importanting konsepto ay ang personal data. Ano nga ba ang personal data? Sa Data Privacy Act, makikita mo doon nakasulat ano ang personal information. Ito ay isang impormasyon na pwede mong makilala ang isang tao. Ibig sabihin, it is information about an identified or identifiable person. Halimbawa, merong isang form o dokumento tapos nandun yung pangalan ng tao, nandun yung address niya, nandun yung telepono niya, telepono, kung ano yung numero ng kanyang telepono. O, yung piraso ng papel na yon na may mga nakasulat na ganong impormasyon, malalaman mo kung sino yung tao na tinutukoy. At dahil kayang matukoy ang tao, yung papel na yon na may mga personal na impormasyon ay tinuturing na personal data o personal na impormasyon. Minsan, hindi nga kailangan ng pangalan pero yung particular na data eh magiging personal na impormasyon pa rin. Halimbawa, meron kang PhilHealth number. So yung PhilHealth number mo, yung numero lang mismo na 'yon, wala naman siyang pangalan na kasama o wala nang ibang detalye. Pero dahil yung numero na 'yon ay paraan para matukoy kung sino yung tao para makilala yung tao, yung numero na 'yon ay personal na impormasyon. So parati mong tatanungin, eto bang datos na ito ay dahil ba sa datos na ito ay makakayanan ko na matukoy at makilala ang isang individual? Meron bang mga ibang impormasyon na makukuha sa ibang tao, ibang kumpanya na pag idinikit ko dito sa impormasyon na to ay makikilala ko yung tao? Kung ang sagot ay oo, personal na impormasyon yon. At kung ang personal na impormasyon ay kinokolekta, ginagamit, tinatapon, itinatago, no? kahit na anong ginagawa sa personal na impormasyon, magiging sakop siya ng Data Privacy Act. So dito sa inyong screen ay makikita nyo yung mga ibang halimbawa. Kung halimbawa merong impormasyon na nagsasabing 15 years old, okay, yan mismo mag ay hindi, ma, hindi wala kang makikilalang tao dahil masyado siyang general at wala nang iba pang kasamang impormasyon. Kapag ganyan lang, hindi yan personal na impormasyon dahil hindi mo naman makikilala yung tao dahil dyan. Pero halimbawa, yung 15-year-old ay nasamahan na ng ibang datos, tulad ng lalaki, kung saan ang zip code niya, kung kailan siya pinanganak, kung kailan siya na-admit sa ospital. Magiging sapat ang impormasyon at maaari nang makilala ang tao. Kailangan mo nga lang alamin anong ospital ba yon at anong oras o anong, kung sino ang na-admit na ganito ang ang personal na informasyon, eh makikilala mo na ang tao. Meron din naman na mga informasyon na maaari mong ibahagi tulad ng mga statistics or mga pinagsama-sama ng data. So alimbawa, sinabi mo na 11% ng mga tao sa Pilipinas ay 15 to 19 years old. Hindi mo na makikilala kung sino yung mga tinutukoy na 15 to 19 years old na yon dahil naging statistics na yung personal na informasyon. Sa ganitong pagkakataon, hindi na siya personal na impormasyon. At ang sakop lang ng Data Privacy Act ay yung mga impormasyon na maare, maari kang makatukoy ng isang tao, maari kang makakilala ng isang tao. Kahit na hindi immediately na makikita mo, hindi siya immediately apparent pero kung may, may, may meron kang mapagkukuhaan ng ibang impormasyon at makikilala mo pa rin ng tao tulad nga halimbawa ng fingerprint o ng PhilHealth number Matuturing pa rin 'yon na personal na impormasyon na kailangang protektahan. Ngayon, sa Data Privacy Act, bukod sa pagsasabi kung anong personal na impormasyon, meron din siyang tinatawag na sensitive personal information, mga special category of data na mas kailangang protektahan. Halimbawa, ang nakasulat sa ating batas kapag tinanong mo daw kung ano ang uh, race marital status, kung kasal o hindi, ano ang edad, ano ang political affiliation, ano ang relihiyon. Sensitive personal information yon Kapag ang pinag-uusapan ay impormasyon tungkol sa kalusugan ng tao, kanyang edukasyon, lahat ito ay makukonsider, matuturing na sensitive personal information sa Data Privacy Act. Tinuturing din sa ilalim ng batas na sensitive yung mga impormasyon na binibigay ng gobyerno. Halimbawa, yung, yung mga ID number na galing sa gobyerno. Driver's license, professional card, SSS number, PhilHealth number. Ito ay tunuturing na sensitive personal information. Meron ding mga batas na nagsasabi na talagang dapat na confidential ang impormasyon. Halimbawa, dito sa Pilipinas, meron tayong bank secrecy law. Ito sinasabi na pribado dapat yung mga impormasyon tungkol sa bank account. Kaya yung mga ganyan na may batas na nagsasabi na confidential siya, sensitive personal information yan. Kailangan nating alalahanin na kapag sensitive personal information, itinuturing ito ng batas na mga impormasyon na kapag nakompromiso ay mas maaaring mapahamak o mas malaki ang maaring maging epekto sa isang tao o sa isang individual o sa isang data subject. At dahil dito, kailangan siyang mas protektahan. Kapag halimbawa ay nalabag ang batas at ang ang the kompromisong impormasyon ay sensitive personal information, mas malaki rin ang parusa na ibinibigay ng batas. Kaya mahalaga na alam mo kung ang iyong kinokolekta o ang iyong ibinibigay na impormasyon ay sensitive personal information. So, anong shortcut pag tinanong ano ba ang sakop ng Data Privacy Act? Ang Data Privacy Act, sinasakop niya lahat ng pagpoproseso ng personal na impormasyon. At pag sinabi nating pagpoproseso, kasama dito ang collection o pagkolekta ng personal na impormasyon, paggamit kung sino ang nakakakita, nakakakuha, kapag ito ay ipinalam sa ibang tao o ibang kumpanya, kapag merong sharing, habang ito ay itinatago, storage or retention, at itinatapon o uh, sinisira na ang personal na informasyon, kahit na anong ginagawa, ito ay itinuturing na processing. Processing under the Data Privacy Act. At kung ang pinoproseso ay personal na informasyon, ibig sabihin, sakop ng Data Privacy Act. At kung sino man ang nagpoproseso ng personal na informasyon na ito, ay magkakaroon ng mga obligasyon sa ilalim ng batas. Mahalagang Uh, paalala na ang Data Privacy Act ay sumasakop lamang sa personal na informasyon ng tao, hindi kumpanya. So tayo, tayo na mga tao na may mga kumukolekta ng informasyon, tayo ang tinatawag na data subjects sa ilalim ng Data Privacy Act at tayo ang gustong protektahan ng batas na ito. Okay. So kapag sakop, ang isang tao o kumpanya ng Data Privacy Act, ipit sabihin na poproseso ng personal na informasyon, meron siyang mga obligasyon na kailangan tuparin. Sa ilalim ng batas, ito nakikita nyo ngayon ang kailangan gawin ng bawat tao o kumpanya. Kailangan na sumunod sa data privacy principles. Kailangan maglatag ng security measures para pangalagaan ang personal na informasyon, At kailangan ay respetuhin at isiguruhin na ang bawat data subject ay magkakaroon ng kanyang karapatan sa kanyang personal na data. So we have to adhere to data privacy principles, implement security measures, and uphold the rights of data subjects. Pag sinabi nating data privacy principles, yung mga uh, data privacy principles na nasa Data Privacy Act ay masasabi natin na general data privacy principles ay ang principle of transparency, legitimate purpose at proportionality. Ang principle of transparency makikita naman natin sa salita, pagiging transparent, pagiging open. Ang ibig sabihin ng principle of transparency ay kung ikaw ay nangongolekta at gumagamit ng personal na impormasyon ng tao, kailangan magiging bukas ka at magbibigay ka ng sapat na impormasyon para alam ng tao na mo ang kanyang info, ang kanyang personal na impormasyon at kung para saan at kung paano mo pinoprotektahan. Sinasabi ng principle of transparency na isang tao hindi dapat magugulat kapag nalaman niya kung ano ang ginagawa ng kumpanya o ng gobyerno sa kanyang personal na impormasyon. So halimbawa, ikaw bigla ka na lang nagulat na nanalo ka sa isang pa na hindi mo naman sinalihan Ibig sabihin may nagproseso ng iyong impormasyon na hindi mo man lang alam. Sa ilalim ng Data Privacy Act, hindi ito dapat nangyayari dahil kung sino, nga, sino man ang gumagamit ng iyong personal na impormasyon, dapat alam mo at dapat magkakaroon ka ng karapatan na mas makahingi pa ng iba pang impormasyon para malaman kung saan nga ba talaga ginagamit ang iyong personal na impormasyon. Kadalasan ngayon, nagkakaroon ng mga kumpanya ng privacy notice. Isa ito sa pwede mong tingnan. Halimbawa, nagpunta ka sa isang website, nag-go online ka. Pwede mong tingnan kung meron bang privacy notice ang kumpanya na yon. Halimbawa, bumisita ka sa isang establishment at nakita mo doon. Pwede mong tanungin no? at biglang hiningan ka ng, ng mga impersonal na impormasyon. Pwede mong tanungin kung meron ba silang privacy notice. Ang privacy notice, dapat ito ay nagsasabi at nagbibigay ng impormasyon tungkol sa kung paano nagpo-proseso ng personal na impormasyon ang isang kumpanya. Dapat nga ay madali itong maintindihan. Kung masyadong hindi na maintindihan at masyado ng teknikal ang mga nakasulat sa isang privacy notice, hindi siya epektibo at hindi niya tunay na nabibigyan ng impormasyon ang isang tao. Kaya hindi pa rin siya nagiging transparent. So yan ang principle of transparency at ang sino man na nangongolekta ng personal na impormasyon ay dapat itong isasama sa lahat ng kanyang mga pagkolekta ng personal na data. Pangalawang principle ay ang principle ng legitimate purpose. Ano ba ang principle ng legitimate purpose? Ang sinasabi nito kung ang isang kompanya o ahensya ng gobyerno ay nangongolekt ng impormasyon, dapat ang layunin nito ay isang bagay na katanggap-tanggap at inaasahan na ng data subject at hindi maiiba. At ang layunin na ito ay dapat na hindi magiging against law. Dapat hindi bawal. No? Dapat naaayon siya sa batas, naaayon siya sa public policy, naaayon siya sa morals. Kapag dito pa lang ang layunin ay hindi na maganda, maaaring walang legitimate purpose ang ginagawang pagkolekta ng informasyon. Sa madalit sabi, pag sinabi mong legitimate purpose, dapat may basihan ang pagkolekta ng informasyon. Dapat alam kung ano ang dahilan. Meron ba itong kahintulot ng data subject? Meron bang regulasyon o batas na nagsasabi na pwedeng gawin ang nasabing pagkolekta o paggamit ng personal na impormasyon. Yan ang legitimate purpose. Ano nga ba ang kinokolekta at ano ba ang basihan ng pagkolekta at paggamit ng personal na impormasyon ng tao? So sa ilalim ng Data Privacy Act, isa sa mga pwedeng basihan para makolekta at magamit ang personal na impormasyon ng tao ay ang consent o pahintulot. Dapat alam ang data subject at nagbigay siya ng kanyang permiso para magamit ang kanyang personal na informasyon. At ito ay dapat malinaw, dapat bukas puso, bu buong puso na binibigay ang pahintulot at galing sa naiintindihan talaga kung sa ano ang kanyang binibigyan ng permiso. Sa ilalim ng data privacy, A, kung ang basihan ng pagpoproseso ng informasyon ay consent, dapat ito malinaw, dapat itong may ebidensya. So maaaring susulat, maaaring isang box na chinek mo abang online ka o maaaring na record. Halimbawa, meron kang tinawagan at gustong kolektahin ang impormasyon mo. Maaaring sabihin sa iyo na this call is being recorded. So para malaman mo mako na nare-record kung pumayag ka o nagbigay ka ng pahintulot sa pagproseso ng iyong impormasyon. Alam natin na mahalaga ang permiso pero dapat din nating maintindihan na hindi lamang ito ang basihan ng pagproseso ng personal na informasyon. Anong ibig sabihin? Hindi lahat ng bagay kailangan ng iyong permiso. Kasi merong mga ibang pagproseso ng informasyon na pinapayagan ng batas. So pagka halimbawa merong ka, palagay mo eh, nalabag yung karapatan mo sa data privacy dahil hindi ka hiningaan ng permiso, pwede mo ring itanong kung meron bang ibang naging basihan. So dito makikita nyo yung iba't ibang basihan ng pagproseso ng personal na impormasyon sa ilalim ng Data Privacy Act. Magkaiba yung basihan kung ang personal na impormasyon ay sensitibo at kung ang personal na impormasyon ay hindi sensitibo. Kadalasan, mas madaling gamitin o, proses, o magproseso kung ang personal na impormasyon ay hindi sensitive habang mas mahigpit naman kung ang pinoprosesong informasyon ay sensitive personal information. So makikita nyo, unang-una na nga na basihan ay ang permiso, ang pagpayag, ang buong pusong pagpayag ng data subject sa pagkolekta at paggamit ng kanyang personal na informasyon. Yan ang isang basihan. Kapag merong consent ng data subject, maaaring masabi na na legal ang pagproseso. Merong legitimate purpose. Pero meron din mga ibang basihan ng pagproseso na hindi kailangan na merong napirmahang consent form o na payagan na, na, record na pagbigay ng permiso ng data subject. Halimbawa, tingnan natin itong kulay asul dito na personal information na hindi sensitibo. Halimbawa, meron kang kontrata, isa kang empleyado sa isang kumpanya. Sa pagkatapos, ay nag-issue ang kumpanya ng ID sa iyo hindi ka hiningan ng permiso kung pwedeng ilagay 'yung yung pangalan sa ID na nakasulat kung anong klaseng empleyado ka doon sa kumpanya. Hindi ka hiningan ng permiso. Bawal ba 'yon? Sa ilalim ng Data Privacy Act, hindi 'yon bawal kasi bahagi ng iyong kontrata bilang empleyado sa isang kumpanya ay pwede nilang uh, gawin ito dahil part ito, 'no, bahagi ito ng iyong kontrata. Meron ding mga legal obligation. Ibig sabihin, meron batas na nagsasabi. Halimbawa, kailangan sa panahon ng pandemya na mag-submit ng mga nagpa-positive na, na uh, kung sino yung mga pumupunta sa isang establishment. Nagpumipirma ng mga health declaration forms. May regulasyon na sumasakop doon, so pwede yung iproseso, pwede yung gawin ng kumpanya kahit na walang permiso ng data subject. Siyempre, ibang usapan yon Kung halimbawa na ilalabas mo siya at ipapublish mo siya halimbawa sa social media, hindi na yun sakop ng legal obligation. So, kailangan kung ano lang yung nakasulat sa batas at hinahayaan, yun lang din yung pagpoproseso na gagawin. Ang iba pang mga maaaring basihan ay ang paggamit ng personal na impormasyon na hindi sensitibo kung importante to para maprotektahan ang tao o ang data subject. Isipin na lang natin na halimbawa na merong uh, tao na nalaman mo na nagkaroon ng na, na, na positive sa isang eroplano, sa isang flight. Maaari ba na hingiin yung listahan ng mga pasahero dun sa dun sa uh, flight na 'yon para mapagsabihan sila kung sakali na sila ay nagkaroon ng exposure sa virus? Maaaring gawin 'yon kasi importante siya para mapangalagaan yung buhay o kalusugan ng isang tao. Minsan din, hinahayaan ang pagproseso ng personal na impormasyon kahit walang permiso, basta hindi ito sensitibo kung kailangan siya for public order and safety. So, halimbawa, naglalagay ng mga CCTV sa harap ng mga establishments para malaman kung merong krimen na nangyari para mapangalagaan yung seguridad ng isang property. So, dahil kailangan siya for public order and safety, pwedeng maglagay ng CCTV. Kahit na hindi pa yung mga tao na maaaring mapuha ng CCTV na yon ng consent form. Di ba? Hindi ka naman pinapapirma, papasok ka sa establishment. Pero pinapaalam nila sa inyo, meron transparency, pinapaalam sa iyo na merong CCTV doon sa lugar na yon. At isa pa, legitimate interest. Ibig sabihin, isang kumpanya maaring importante sa kanila at makakabuti sa kanila na magproseso ng iyong personal na impormasyon. At hindi naman makakasama sa iyo, then maaari iyong gawin basta hindi sensitibo ang impormasyon kahit na walang permiso. Halimbawa, so, ikaw ay merong biniling serbisyo o biniling produkto sa isang sa isang uh, sa isang negosyo, sa isang establishment. Tapos ay hindi ka nakabayad. Tapos pinadalhan kanila ng uh, statement of account o kinolekta nila. Tinawagan kanila sa iyong number at sinabi sa iyo na meron kang kailangan bayaran. Yung pagtawag na yon hindi na nila kailangan na kunin yung consent mo kasi part yun. No? Huh? Bukod sa meron ka ng kontrata, maaari siyang masabi na legitimate interest. Kailangan ka nila talagang tawagan para makakolekta sila at hindi ka naman nila makokontak sa iba pang paraan. Pero kailangan saktuhan lang sa tama lang. Ibig sabihin, hindi pwede naman natatawagan kanila ng madaling araw or ng eh, tuwing limang minuto tumatawag sa iyo. Yun yung legitimate interest. Isang bagay na pwedeng gamitin sa pagproseso ng impormasyon. Ang legitimate interest, ibig sabihin, ay importante sa isang kampanya o ahensya na maproseso ang iyong personal na informasyon. So pwede nila yung gawin na wala mong permiso basta hindi sila masyadong nakakasagabal o tama lang ang kanilang pag-contact sa iyo o paggamit ng iyong personal na informasyon at hindi sobra-sobra na para na talaga na naaapektuhan na yung iyong karapatan sa privacy. So yan ang mga pwedeng gamitin basihan ng pagproseso ng personal na informasyon na hindi sensitibo. Kung sensitibo ang personal na informasyon, halimbawa nga, ang impormasyon tungkol sa iyong kalusugan o mga importanteng numero na binigay ng gobyerno, iba ang kriteriya, iba ang mga pwedeng maging basihan sa pagproseso noon. Merong mas mga mas mahigpit. Consent, isa pa rin yan, yung permiso na binibigay ng data subject. Pero <clears throat> dito, hindi na basta-basta yung pwede yung dahil lang public order safety o dahil lang gusto mo na maprotektahan yung buhay ng tao. Pag pinag-uusapan ng sensitive personal information, importante na na alamin no kung kaya bang magbigay ng permiso ng data subject kung yung data subject ay minor de edad hindi pwedeng magbigay ng permiso o kaya ay hindi kaya dahil halimbawa wala siyang malay at importante na maproseso yung kanyang sensitive personal information pwede mo yung gawin kahit walang permiso pero may condition na dapat hindi niya kaya hindi niya kaya magbigay ng permiso sa panahon na gusto mong iproseso yung kanyang personal na information. Siyempre, pwede mo ring process o magproseso ng sensitive personal information kung naayon sa batas o regulasyon. So halimbawa, dito sa Pilipinas, meron tayong batas na nagsasabi na dapat nire-report sa DOH lahat ng mga nakakahawang sakit. No? Hindi, lang, hindi lang COVID. No? May maraming mga klase ng sakit na dapat na nire-report sa sa Department of Health no sa kagawaran ng kalusugan. So dahil doon, dahil merong batas na nagsasabi na kailangan gawin 'yon, kailangang sumunod sa batas na 'yon at hindi na kailangan na maghintay na magbigay ng permiso ang isang tao para makapag-report sa DOH na naaayon sa batas. Pwede ring magproseso ng sensitive personal information kung halimbawa ay kailangan ito para sa isang kaso. Halimbawa, kinasuhan ka. Hindi naman ibig sabihin na hindi ka nagagamit ng sensitive personal information para madepensahan ng sarili. Or kung ikaw ang gustong mag uh, sampan ng kaso, pwede mong gamitin yung sensitive personal information. So, halimbawa, palagay mo, eh pineke yung ID mo, pwede mong gamitin yung mga numero ng ID na mission ng government para dito sa pag, pagpa-file ng kaso na ito o pagsasampa ng kaso. At siyempre, bahagi din ang pwedeng ng pwedeng maging basihan ng pagproseso ay ang medical treatment kung ang nangongolekta at gumagamit ng informasyon, ay isang doktor o health professional sa isang o isang ospital at ang dahilan ng pagproseso ng impormasyon ay para malunasan ma ang yung sakit o mapangalagaan ka, mabigyan ka ng medical treatment. Pwede din 'yan kahit walang consent ng data subject. So medyo madaming mga kriteriya. So tayo, bilang data subjects, alimbawa palagay natin ay uh, medyo nalalabag yung karapatan natin sa data privacy, pwede rin nating isipin kung meron ba silang ibang basihan kung bakit nila pinoproseso ang ating informasyon. Kung palagay natin ay hindi tayo nakuhaan ng permiso, isipin din natin baka naman merong basihan at hindi pa rin nila nalalabag yung batas sa ginawang pagkolekta ng ating informasyon. Ang pangatlong principle ay ang principle of proportionality. Ang principle na ito ay nagsasabi na sakto lang. Dapat pag kinokolekta ang personal na impormasyon ng individual, hindi kokolekta ng sobra-sobra. Ang kokolektahin lang na impormasyon ay yung kailangan para dun sa layunin ng pagproseso ng impormasyon. Ibig sabihin din ito, pagkagagamit eh gagamitin mo lang din kung ano yung kailangan na personal na informasyon at hindi mo siya itatago ng masyadong matagal. Halimbawa, gusto mo na uh, kunin yung informasyon ng isang uh, bibili sa sa'yo. Halimbawa, isa kang uh, negosyante o mga ngalakal at meron kang binibentang produkto. Gusto mong malaman yung informasyon ng data subject bago ka magbenta. Siguro pwede mong tanungin sa kanya yung mga importante tulad ng kanyang pangalan, baka address, uh, baka telephone number. Pero siguro hindi na mahalagang alamin kung ilan yung anak niya or kung meron siyang alagang aso o anong brand ng kotse na kanyang minamaneho. So yun ang ibig sabihin na saktuhan lang dapat ang kinokolekta. At kung ikaw ang data subject at palagay mo ay sobra-sobra ang kinokolektang informasyon sa iyo, ng isang business o ng isang uh, ahensya ng gobyerno, maaari ka magtanong. Maaari mong tanungin bakit kailangan kolektahin yung impormasyon na yun. Kasi nga, sinasabi sa Data Privacy Act, dapat may principle of proportionality at saktuhan lang ang ginagamit at kinokolekt ng impormasyon sa iyo. At hindi rin na parang parati na lang na nakatago yung impormasyon mo. Halimbawa, nag-apply ka ng trabaho sa isang kumpanya at nagpasa ka ng iyong mga requirements. Hindi naman pwede na habang buhay o forever e eh, nasa kanila lang yung file mo kung hindi ka naman nila tinanggap. Siguro, uh, may, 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 kaya na mapaliwanag kung tinago nila yung, yung application sa loob ng isang taon. Pero siguro, hindi naman 20 years. Dahil ano pa ang paggagamitan nila sa yung mga application form after 20 years. So yan ang principle ng proportionality. Dapat saktuhan lang ang kinokolekta saktuhan lang ang ginagamit at hindi rin ito itinatago ng napakatagal na wala naman ng paggagamitan. Okay. Ang pangalawang obligasyon sa Data Privacy Act ay kailangan na ma-uphold ang rights of data subjects. Kailangan masigurado na ang mga tao ay mabibigyan itong mga karapatan na ito sa ilalim ng Data Privacy Act. At ano ang mga karapatan ng data subjects sa ilalim ng Data Privacy Act? meron silang right to information. Kailangan malaman nila pag kinokolekta ang kanilang impormasyon at para saan. Meron din ang data subjects na right to object. Halimbawa, parati mo silang pinapadalhan ng email o ang dami nilang natatanggap na mga mensahe na may mga produkto na ino-offer sa kanila. Pwede nilang sabihin na ayaw na nila na makatanggap ng mga ganong mensahe. Meron silang right to object meron din silang right to access. Ibig sabihin, bilang data subjects, pwede mong tanungin ang gobyerno o ang isang establishmento na nangolekta ng iyong personal na impormasyon kung ano nga ba ang hawak nilang impormasyon sa iyo at makahingi pa ng kopya. Related to sa right data portability. Kasi kung ang iyong impormasyon ay natatago sa computers, pwede kang humingi ng electronic format katulad ng kung paano natago ang iyong impormasyon sa mga systems. So meron kang right to access at meron kang right to data portability. Pwede ka ring humingi na na burahin ang iyong datos sa anumang sistema. Ibig sabihin, halimbawa, uh, matagal ka na na hindi nila customer. Tapos ayaw mo na na nandun ka sa database nila, pwede kang mag-request sa kumpanya na burahin ang iyong datos sa kanilang sistema kung ang iyong karapatan ay nalabag at na-violate, meron kang karapatan na magsampa ng reklamo sa National Privacy Commission. At pag napatunayan ang reklamo na ito, meron kang karapatan na mabigyan ng danyos. Meron kang right to damages. Ah, uh, in fact, nagkaroon na ang desisyon ng National, ang National Privacy Commission kung saan ang isang tao naramdaman niya na na-violate yung kanyang right Uh, as a data subject no hindi siya masyadong napaliwanagan hindi niya alam at hindi naging uh, ganun ka protektado yung kanyang personal na informasyon. so ang sinabi ng National Privacy Commission dahil sa paglabag na yon ay eh, makakatanggap siya ng damages o damios so yan ang karapatan ng mga data subjects so kung sino man ang nangongolekta ng personal na informasyon ng tao kailangang siguraduhin nila na meron silang data privacy principles ng transparency, legitimate purpose, proportionality. At siguraduhin din nila na kapag ang data subject ay nagsabi na gusto niya na ipaglaban yung kanyang karapatan o humingi ng kahit anong mga karapatan na gumawa ng mga request uh, patungkol sa kanyang rights as data subjects, dapat ang kumpanya at ahensya ng gobyerno ay handa na tugunan ang kanyang request. Ang pangatlo na obligasyon, kailangan na magkaroon ng at maglatag ng mga security measures. Ano ang mga para-paraan na ginagawa ng kumpanya o gobyerno para siguraduhin protektado ang personal na impormasyon na kanyang kinolekta. Yan ang security measures. Maaari siyang organizational, ibig sabihin ano ba yung mga polisiya, ano ba yung mga procedures, ano ba yung ginawa na ng kumpanya para maprotektahan yung personal na impormasyon. Kasama dyan, yung meron na ba sila na nakuha na data protection officer? Sa ilalim kasi ng Data Privacy Act, kung ikaw ay nangongolekta ng impormasyon, dapat meron ka yung tinatawag na data protection officer. Yung data protection officer, siya yung tutulong at sisigurado, magsisigurado na ang isang kumpanya ay nagpapatupad ng mga obligasyon, tinutupad ang kanyang mga obligasyon sa ilalim ng Data Privacy Act. So bahagi yon ng organizational security measure. Yung physical security measure naman, ipig sabihin nito, dapat napoprotektahan mo yung lugar kung saan itinatago ang personal na data o kung saan pinoproseso yung personal data. Yung mga workstations kung saan nangyayari na merong koleksyon o kaya paggamit ng personal data. Ibig sabihin, hindi siya dapat-dapat mapupuntahan ng ibang tao ang example, no, ang halimbawa niyang physical security measure, halimbawa nagkaroon ng mga locks, no? hindi uh, ka basta makakapasok unless bigay mo yung uh, code para makapasok sa isang lugar. So nililimit, no? ang pagpasok sa mga lugar kung saan merong personal na impormasyon. O kaya, meron na naging, kumuha ng mga security guards yung kumpanya na magro-ronda para siguraduhin na yung mga tamang tao lang ang nakakapasok sa opisina kung saan may personal na information. So halimbawa yan ng physical security measure. Kahit yung pagkakaayos ng mga lamesa, halimbawa isa, isa, siyang establishment na merong mga tao sa, na pumapasok, may mga customer no, galing sa publiko na nakakapasok. Dapat kung halimbawa merong ginagamit na computer kung saan mag enter ng data. Hindi siya yung nakaharap lang na kahit sinong pumasok ng tao, na tao doon sa establishment, eh makikita. Kailangan pati pag-aayos sa mga computer. Yung mga yan ang kinoconsider for physical security measures. Yung technical security measures naman, ito yung mga uh, seguridad na dinalagay sa mga computer. Ito yung mga antivirus, anti-malware. O minsan kapag ka nagpapasa ka ng informasyon o nag-i-email ka ng informasyon no? gusto mo password protected gusto mo rin gumamit ng encryption hindi agad-agad makikita kung ano man yung informasyon na ipinapasa mo o ginagamit mo ng ibang tao na wala namang karapatan na tingnan yun. So kapag pinoprotektahan mo yung computer mo against hacking, meron kang mga tinatawag na firewall. Lahat itong mga nilalagay sa mga sistema para maprotektahan ito yung mga technical security measures. So ang sinasabi ng Data Privacy Act, kung ikaw ay isang individual, kumpanya, o kaya ahensya ng gobyerno, at ikaw ay nangungulekta at gumagamit ng personal na impormasyon ng tao, ng mga Pilipino, kailangan ay meron kang nalalatag na organizational, physical, at technical security measures para pangalagaan ang mga personal na impormasyon na iyong kinokolekta, nakolekta at tinatago sa iyong mga sistema. Ang gusto mong mangyari, ang mga personal na impormasyon na ito ay manatiling magkaroon ka ng confidentiality. No? Ibig sabihin, manatiling privado at hindi nakukuha ng tao na walang karapatan. Na merong integrity. Ang impormasyon na ito ay intact. Hindi basta-basta nababago. Tama yung data na nandun dahil nga na-maintain mo yung kanyang integrity at availability, hindi nawala. No? Sa panahon na kailangan na datos, dapat ito ay madaling makuha. Ibig sabihin, hindi yung kung kailan mo kailangan, biglang sasabihin sa'yo ng kumpanya na nawala na yung data mo. Imaginin mo na lang, halimbawa, na ang skwelahan, kailangan mo ng transcript kasi mag apply ka ng uh, iba pang pag-aaral o kaya ipapasok ka sa trabaho. Ano ang mararamdaman mo pag sinabi bigla ng eskwelahan na hindi available ang yung records dahil nawala na. So hindi siya naging available, hindi siya na andon kung kailan mo kailangan. So ang pag implement nitong mga security measures na to, ang paglalatag nitong mga seguridad na ito, ang intensyon ay masiguro ang confidentiality, integrity at availability ng personal na informasyon. So mula sa pagkolekta, paggamit, pagtago, pagtapon ng personal na informasyon, Dapat may mga polisiya, may mga procedures at may mga iba pang mga nalatag na paraan para maprotektahan ng personal na informasyon. Ang inirekomenda ng National Privacy Commission ng Pilipinas, eh, meron siyang summary. Ito yung parang summary ng mga ilan sa mga kailangan ng malatag na security measures. Kailangan merong data protection officer kailangan gumawa ng privacy impact assessment o alamin ano nga ba yung mga risks, ano ba yung mga pwedeng mangyaring masama, ano ba yung mga uh, pagpukulang para maprotektahan yung personal na informasyon. Kailangan gumawa ng privacy impact assessment. Kailangan merong programa para sa privacy, kabilang na ang pagkakaroon ng privacy manual, at kailangan na maglatag ng mga security measures at iba pang mga polisiya. At kung sakali, na nagkaroon ng breach. Ano ba yung personal data breach? Kapag ka na kompromiso halimbawa yung confidentiality ng impormasyon na hawak ng isang kumpanya, nagkaroon siya ng personal data breach pag may nakakuha na ibang tao, kailangan handa kung anong dapat ko Halimbawa, nahack siya, nanakaw yung computer niya, maari nagkaroon siya ng personal data breach at dapat handa siya sa mga dapat gawin kabilang na yung pagre-report sa National Privacy Commission. So ito ang example, no? examples ng mga security measures na pwedeng gawin ng isang kumpanya o ahensya ng gobyerno. So magtatapos tayo sa pagtatanong, bakit kailangang protektahan ang personal na informasyon? naniniwala ka na ba na kailangang protektahan ang personal na informasyon? Ano ba ang pwedeng mangyari pag nagkaroon ng personal data breach? Ano ba ang pwedeng mangyari kapag ang isang kumpanya ay kuha lang ng kuha ng impormasyon at hindi na iniintindi na kailangan niya na meron siyang basihan o na kailangan niyang maging transparent? Ano ba ang posibleng kapahamakan na mangyari sa isang data subject? Bilang isang data subject, ang maling paggamit ng impormasyon ay maaaring maging dahilan para ikaw ay maharas. Nangyari halimbawa na may mga personal na impormasyon ng doktor na nalaman at bigla na lang may mga kumukontak sa kanila kasi pinagbibintangan sila na gawagawalan daw yung pandemya So maaaring ganun. No? Mula sa pangalan at contact details, pwede kang maharas ng, ng mga tao online hindi lang 'yon, no? Meron naging insidente dati na may tao na nakapag-post ng kanyang professional ID o ng kanyang PRC ID. Nagamit 'yon para gumawa ng isang bagong identity 'yung tao at makautang gamit 'yung pangalan niya. So nawalan siya ng pera dahil sa maling paggamit ng kanyang impormasyon. Maaaring kinilala kang mabuti tapos may matatanggap kang tawag, nahihingan ka ng kung ano-ano pang impormasyon. Baka mabudol ka, again, maaari kang mapahamak dahil doon. Yung iba na parang hindi natin napapansin ay kung paano na ang right to privacy or informational privacy eh may relasyon sa ating mga pagdedesisyon. Dapat meron tayong freedom of choice parate. At kung na, na, hindi, napabayaan yung right to privacy mo, alimbawa, ang isang tao ay gumawa na ng profile tungkol sa'yo. Inalam kung ano ang isang kumpanya inalam na anong mga usual mo binibili sa ang usually nagpupunta kinokolekta ito para makaapekto sa decision mo para alam nila halimbawa mahilig ka sa kape so bibigyan ka ng mga produkto na patungkol sa kape dahil ginamit yung personal na informasyon so marami marami maaaring mangyari sa data subjects dahil ganun kahalaga ang personal na informasyon. ganun kahalaga ang personal na informasyon dahil maraming mapaggagamitan dito na mabuti. Ang ayaw lang natin at ang dahilan kung bakit may Data Privacy Act ay ang magamit ang ating personal na informasyon sa paraan na maaaring makasama sa atin. So yan ang Data Privacy Act. Sinasabi niya na okay lang, magbenefisyo tayo sa teknolohiya at informasyon. Siguraduhin lang natin na hindi mapapahamak ang bawat individual. At yan ay dapat natin gawin. Dahil naniniwala tayo na mahalaga ang informasyon at ang bawat isang tao ay may karapatan sa data privacy, may karapatan sa privacy at tama lamang na protektahan ang kanilang personal na informasyon. Maraming salamat!